guys! So ngayon, kakauwi ko lang from work. Magluluto ako ngayon ng aming dinner ni Rad. For today's dinner, ngayon ko palang lulutuin ko na to. Beef stir fry with the twist. Para sa ating ingredients, gagamit tayo ng beef. Pinaslices ko na siya, stroganoff size. Part siya is yung nasa tadyang. Gamit tayo ng bell pepper, onion, and for our twist, gagamit tayo ng pineapple slices. Ayan. And yung kanyang pineapple juice. Nagamit din tayo ng salt and pepper, tsaka ng oil. Yeah, let's start! So, ayan, mainit na siya. Ilagay na natin ang onion. Medyo mainit na siya. Yan lang natin lumambot yung onion. Okay, no, sinabi ko, it's my first time to do it. So, feeling expert naman ako, diba? Lalagyan natin ang bell pepper. Ayan. Ano lang lang ha? Lalagyan na natin ang beef. Ang dami ng beef ko, diba? Kailangan natin laksan. And stir fry na natin. Wow, stir fry. Feeling ko guys, mali yung ginagawa ko. Ayan, kumukulo na siya. Tanggal ko muna yung bell pepper kasi pakuluan ko muna yung beef. Then, ilagay ko na ang pineapple. Yes. Kaya natin siyang kumulo with pineapple. Nakakalambot din ng beef ang ating pineapple. Okay. Isasama ko na din ang kanyang juice. Hindi ko ilalagay lahat kasi magsasabaw siya. Ayan, enough na. Ayan, enough. Lagyan natin siya ng salt. Ng pepper. Ilagay ko na din yung ating toyo, soy sauce. Haluin. Tansya-tansya lang tayo, mamshies. Ayan, hanggang ito ay matuluyan ng matuyot. Matuyot ang ating sauce. Almost done na! Mamshies! Ang yummy! Hello! Excited ka naman tikman yung luto ko? Umid ka naman dito. Mag-hello ka naman sa kanila. Hi mga mamshi! Hi! Hindi nag-lunch. Wow! So, tapos na akong magluto. Papahatulan ko na ang aking experiment sa aking my love! We're done eating, guys. So, ipapa-review natin sa asawa ko kung anong lasa ng niluto ko. Ano kaya sasabihin niya? Sorry naman sa aking pimples. Focus natin sa pimples. Hello? Kamusta yung pagkain? Anong lasa? Sarap! Super! No joke. Oo eh. Parang hindi totoo. Parang hindi genuine yung... Parang hindi genuine yung pagka... Scripted ba to? Masarap yung beef tsaka pineapple pag magkasama. Pati yung bell pepper. You look so scripted. Kasi nakatutok yung kutsilyo. Joke lang. Yun guys! So thank you for watching. Don't forget to subscribe. Bye-bye!